Maganda kasi ito background sa ano eh. Ito guys oh. Ito 1K dito. Ang isang ganito. Ilang piraso to? Isa lang yan. Ito pala yung tinatawag na 3D foam wall sticker ano. Hey, what's up? Nagpabalik na naman tayo. Good morning, guys. This is Car Bisaya na naman. So, for today, punta kami sa isang store, yung tinatawag na Mia Mia dito. Mia Mia, ibig sabihin yan ay 100 pills sa Arabic. So, ito nga, pasok kami. Okay. So, nandito kami sa loob ng site. So dito kami dumaan kasi shortcut kasi to sa loob ng Alganin. So labas kasi dito guys. Ayan. Ang sasil? Suso? Suso ko na. Suso. Saka magsuso ka na ako. Yan. Kung tandaan nyo sa mga vlog ko, andito siya. Ayan, yan siya. Yan siya, guys. Yan siya sa mga vlog ko. Yan si Crisil. Lagi kong kasama yan sa vlog ko. Sa mga hindi pa nakakilala sa kanya. Lagi sa kasama pero hindi naman pinipigyan ng kita niya. Dito pala. So, ayan guys. Oops, nali lang. So, andito kami sa Mia Mia. Ayan, tinatawag ng Mia Mia. So, nag-map. Basa pala to. Ayan, so klase-klase ang nandito sa loob. Ayan. At dadahan na akong bumaba kasi baka ma-slide ako. Nako, damage pa. So ayan nga. 1 So guys, naghahanap kasi kami ng wallpaper para idikit ko sa room ko. Pwede daw. Meron kami nakakita kami dito. Ito. 1 kg. Ito ba yun, Day? Kaso ko, hindi man, mahal man. So, maganda kasi ito background sa ano eh. Ito guys, oh. Ito 1K dito. Ang isang ganito. Ilang piraso to? Ito pala yung tinatawag na 3D foam wall sticker, ano? So, ano lang siya guys? Apat na piraso. Apat na piraso guys. Yan. So yan yung hinahanap namin. Kasi mahal man. Pero maganda siya. Maganda to idikit sa wall. Kaya pumunta kami dito kasi nga. Ayan. Mahal nga eh. Hanap tayo ng iba baka may manifest. Ayan na lang. Siguro maganda pa siguro yun, no? Ilang piraso sila? Ay, meron kami nakahanap kami sa ayan 500 pesos. One loan brother? One loan? Wahid? بس في هذا موجود وين؟ هذا بعد بس هذا فلوس واجب. هذا مش دينار هذا دينار ها شنو؟ هذا 1 دينار هاي ها هاي Where from? ها Where from? Egypt? اي شيء ايوه سي هاي هاي من in YouTube لا بيوتيوب YouTube اوكي اوكي يا حبيبي حبيبي هلا في نص قليل بس لا بس هذا ما في حاجة. هذا ها هذه إيه. Isa lang. huh? Isa lang oy mahal man so ano pa tayo sir baka mayroon pa Mahal talaga ito. mahal nga yan ano kasi gusto ko yung mga Mia lang ay ito sila Yung iba kanyang dong. ha so mayroon kami nakita guys ito Ito, hindi kanyang kayan. oo nga hindi nga pero okay na Ano kayo may didikit? sa sa wall sa kwarto Siminto? oo didikit kayo ito sa simento so ito yan guys mga wallpaper yan Punasan mo muna yung siminto mo kasi sa bahay nagdikit naman yung siminto. so yan ang obserbahan Basta mo na kulay. magkano ba to tingnan mo nga hanapan mo ako ng magandang Lalaki ka magandang di ba? Oh, brown. ay yung lighted naman kasi gusto ko yung mga Gusto mo bulaklak? wag
Yan lang siya ang pinapahanap ko ng kulay kasi busy ako mag-vlog. Ayan. Oh, ito green. Ayan, walang light green dyan. Gusto ko yung light green. Yung maganda naman tingnan sa aking room. Diba? Ayan. Ayan si Crystal. Oh, ito silo. Silo. Yan nga yun, 1KD ha? Ayan ba yun? So, ito pala Gusto mo, walang problema. Mahal man ako siya. So, mahal man. So, ang 1KD kasi guys, equivalent yan kung sa piso po ay 160 pesos. Ayan, so mahal. 160 pesos. Oh, Bisaya mo kung dako. Ikaw din, someday ka. Niray ako. Kinaray Hindi ka Bisaya. Asa din na bilong ng kinaray Amerika. Hindi wow. Walang light green daw. Ha? Green lang. Yan sa man na. Ito may blue. Bati man ni kulor oy. Ito blue. Ha? Sigaw pud na. Ay, tataglain sil. Taglain ba? Sabi na. So guys, kita miglain kay kanang sa tawag ani. Mahal man. What na ito'y trading wallpaper. Usar pud kabuok. Then naunta to'y kanang paper wallpaper. Wait, paper wallpaper. Yung wallpaper na kuan, manipis lang, pati po do color. So ayan. So lipat kami sa ibang ibang Mia Mia, tawag nila Mia Mia store. So grabe guys dito sa Kuwait. Kung marunong ka talaga dito mamili, marunong ka tumingin, ayan, makasave ka talaga kasi ngayon, lalo na ngayon, lockdown, daming sale. So kung marunong kang tumingin kung ano yung sale ng mga item, makaano ka talaga save. Di ba sale? Kaso nga lang, ang problema kasi, guys, walang pera. Makakuha ka ng mga 500 pesos like kahapon, di ba? Sa Nasser, yung Nasser, di ba? Atay. So, kahit ang mga sunina nga pang bata 500 pesos na. So, nasa mga 85 pesos isa. So, ayan guys. Atay, suon ni siya. So, padong may tiri sa ubos. Ito na ay taga-lokal. So, lain na po niya miya mong sudlan. Hi, tay. Okay na? Oo, nag-vlog ako. Hi, tay. Morning. Ayan. So, money guys. Sugod sa miya. Kita ka mga supplies. Lahat ng mga pang school nandito. Tapos, yun. Magkano yan, Sel? 750. 750. Ilang piraso to? 1KD dito, ito 750. Ayun, ilang piraso to? Isa lang doon. Mahal. Mahal man. Kani kini guys, 750 ko. Pero isa naman. Ito. Magkano to? Sel. Hindi mo to didikit yata, Sel? Didikit pa yan? Ito maganda to. Wall deco ang nakalagay. So 1KD na lang. Kaso isa lang. Dalawa, Sel. Dalawa siya. Ayan. 1KD parehas din doon sa kabila. Hanap. Ano to? Parehas din? Ay hindi, design to, may design to eh. Pero maganda din, no? Ayan guys, ganda ng design niya guys. Ano to? Pang ganyan. Photo. Ano to? Maganda oh. Lagyan mo ng photo, idikit mo sa wall mo. Wall sticker siya, pero pwede mong lagyan ng ang ganda siya sa dulo. Magkano to? 1KD din? Ha? 1KD din. So, 160 sa pesos. Baka na pa tayo, Sil. Baka mayroon pa. Ay, ito sila oh. Wallpaper ba to, Sil? Packaging experiment. Ito, mayroon ako nakita guys. Ito gusto ko na. Ito nga. Kaso, wala na. Isa na lang eh.
Ito, tingnan mo nga to kung ano to. 400. Maganda to eh. Gusto ko to eh guys. Maghanap ako. Ay, ano yung paper? Nag-paper yan, di ba? Di ba? Ano yan? Gift wrap. Ito yun. Hmm? Gusto mo kamukha? Hindi pa to sticker? Ay, gift wrap na to. Atay. Punta ka mga ano mo tanaw eh. Uy, hanapan mo ako. Sige naman siya kuhan eh. Wala man ito face man yan. Wala may ibang kulay. Ayaw ng pink. Ilan ni kabuok? Wow. Ay, buwak po. Eh, gusto po siya ng buwak-buwak. Pink. Di ba yung babae? Lalaki ba ako? Sorry ha. Aw. Wala pa. Atay. Ha? Hanap tayo dyan. Dito papel na lang siguro ako sila. Ayun na nga. Hmm? Hindi, yung dito banda oh. Hanap pa siya. Si Griselda. Sarap mamili dito guys kung kung marami kang pera. Kasi yung pera mo na kahit mga 10 KD marami na yun. So meron iba din dito. Yan guys, so iba yung kulay to. Ito mga wallpaper to. Gusto ko kasi yung yellow green, yung light. Sel, ito kaya, Sel, maganda kaya ito, Sel, sa wall. Ito. Oh, ito, oh, marami. Ano ito, 400 pills lang yata yun. Pero maliit lang to. Ha? Kasi lang. Ito yung ano, mahaba-haba naman konti. Hanapan mo ako kasi. Hulat. Yata. Pangit mo kasi. Papahanap ako sa kanya kasi magaling ito mag-ano lang mga kulay. Plain lang sila. Plain lang ba? Hanap-hanap. Maganda ha? Bulak-bulak to. Gusto ko. Sure, bulak-bulak ito. Eh, iyo, yan, pangit. Yung plain lang. Hindi naman masyadong plain yung may mga art. Pero light siya. Puro kalig bulak-bulak. Ayaw mo ng bulaklak. Gani. Bakla. Ang bata ko ni. Wala na na yung galing niya. Miya, orang din no? Napailain. Ito daw na. Apple-apple. Ayun, apple-apple. Ay, orange-orange niya. So, ayun guys, mamaya uli guys, i-update ko kayo. Kasi naman, ito. So, ayun guys, balik kami doon sa baba. Ano na siya. So, wala kami mahanap ng kulay. Ito yung una naming pinuntahan. Ito lang. Ito lang. Ha? So, asan yung mga wallpaper? Yan. Dito na siguro sila. Ganda ba ito? Black lang. Pangit na. Wala na ba iba? Pero sa kabila, wala. Wala talaga. So ito na lang siguro ang kukunin ko. So ko. Sel, okay ba tong ganitong kulay, Sel? Kanina sinabi natin na Ito na lang. So ito ba? Lang muna. So hanap na tayo. Pero kahit iba yung iba yung kulay na gusto natin, wala, no choice tayo kasi nga mayroon man doon, mahal man. So ito na lang kasi mura na to, 500 pesos.
So, kalahati sa 160. So, ito na lang muna. Nakasave na pangdikit lang naman sa wall, diba? So, guys, ayan, dito na lang po muna ako sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel. Ayan. Please, subscribe, like, and share. Bye-bye!